Okay, isang magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon po, magluluto ko ng almusal yung mga bata. Ah, Hotdog, longganisa, tsaka dahil. Nabili ko lang po ito sa bukid. Ginagawa po sila, yung nahuli nila isla, ginagawa nilang dahil. Tapos binibilad sa araw. Tinitimplan po sila ng ah, suka, paminta, yan, tsaka asin. Tapos ibibilad sa araw. Yan. Okay, umpisahan na natin. Tsaka salamat nga po pala dun sa mga nag-view sa akin sa dalawang vlog ko na ah, ah, maraming salamat. So, sana kayo magsawang manonood sa akin. Kahit simpleng lang, vlog lang, makakapanood kayo. At least wala tayong inaapakan ng ibang tao. Okay, umpisa na natin. Alright. Okay, ito, maglalagay na ako ng mantika para minute. Kunti mantika lang. Okay. At ito na nga, ilalagay na natin yung hotdog, minute na yung mantika. Na-prepare ko na plato kanina. Bago ako mag-set ng lulutuin ko. Sinanggalan ko na ng plastic yung mga lulutuin ko. Ito. Ayan. Halo-halo lang. Hanggang sa at ito na nga po, luto na yung yung hotdog natin. Susunod natin yung longganisa. Ito po yung longganisa. Mamaya, sabay natin yung daing. Ito po yung yung daing. Huli sa bukid namin to. Tawag sa amin dito, silver. Ito. Tinama sa sa suka at saka paminta, asin. Tapos binilad sa araw. Yan, tuyo. Kaya mamaya masarap sa to, sa suka. Yun, luto na yung natin, yung ganisa. Susunod natin yung daing. Daing na silver. Yan. Ito na, yung ganisa. At ito po yung natin, daing. Kaya hindi ko na tinanggalan yung mantika. Para pagka kinain natin yung daing mamaya, medyo manamis-namis.
maluto to kasi tuyo. Yung nakakaram vlog. Luto ako at gumawa pala ako ng tusino saka yung chicharon ng balat ng baboy. Ayun sa mga nanood sa akin, maraming salamat sa inyo. Sana huwag kayong magsawa manood kahit simple lang, lutuan lang yung mga ginagawa ko dito. Yan o, lapit na siya maluto. At ito na nga, luto na yung atin natin. Daing na silver ito. Yan. Ito. Daing na silver. Dalawa sila. Yun. Ayun. Isa. Uy, mainit. Eto sila. Daing. At ito na po yung naluto ko. Ang ganisa, hotdog, tsaka daing. Okay. Maraming salamat po sa panonood. Sana huwag kayong magsawa. And God bless. Alright.